Good morning sa inyo lahat, mga bugsit. Araw ng Huwebes. 5:45 ng umaga. June 10, 2021, mga bugsit. Dito na kami sa Masin Terminal. Alas 9 kami ng gabi, dumating kagabi, mga bugsit. Dito na yung aming washer, si Dodong Ramer, ang taga-Masin. Ay naglilinis na. Tapos siya nagpasing sa labas. Kagising lang namin, mga kapugsit. Kanina pa siya nagwasing dito, mga kapugsit. And malinis na naman yan, lobo. Kaya mo, tinaas niya yung mga kurtina para pupunasan niya yung mga salamin. Mayroon pala na papasitaw dito, mga pusit. Sa tao nga. Sara Mendoza, shout out. Good morning dyan. Bugsit si Crisanto Braga, shout out tong sakay sa akin yung kahapon, bugsit. Kaya bye-bye liti. Kailang may ano na yun, may mail stock pala yun. Kaya inalalaya ko, kawawa naman. Hirapan ako salita yun, bugsit. Saka ito, si Darwin Kalim. Good morning, mga bugsit. Shout out. JM Liner, shout out. Gray Liner Auto Supply, shout out, mga bugsit. Good morning sa inyong lahat, mga idol, mga bugsit. Dito na kami sa Masin City Terminal. Ayan, may bugsit ako yung galon ng washer, yung tubig niya, naka-send car yan, padyak. Dala yung tubig. Yan yung pangwasing niya. Yan yung terminal, may bugsit ng Masin City, Southern Leyte. May katabi ako itong Ultrabus. Sa gilid, Ultrabus. Yan, may bugsit ito. Aming mga bus dito, may bugsit. Nakabila naman itong LTV. Matagal na yan dyan, yung LTV. Yung katabi dito. Hindi pa nakuha. Wala ng lockdown. Shoutout pala sa mga kadali. Ants Morels, shout out, mga bugsit. Saka yung taga-Masin pala, yung mga idol ito sa Masin, mga bugsit. Shout out sa inyong lahat dyan. Good morning, mga bugsit. Mamaya punta ko rin sa may dagat. Namimiss mo na yung mga taga-dagat. Ano kaya nangyari doon sa nung nagbaha dito sa Masin. Pero wala naman akong tira pa. Kaya lang, siyempre, nakakawa din naman yung kapwa natin na hirap. May bugsit. Yung GM Liner, biyang ano yata to? Tacloban, Catalogan, ano? O kaya Bungan, Iwan.
nakita ko kahapon nilalagyan ng sticker yung Dreamliner sa Katbalogan may upuksit Nadaanan ko kahapon sa Katbalogan, nilagyan ng mga sticker na libreng sakay, pati yung Metro Davao. Kaya yun yung mga passenger doon sa Dreamliner. Libreng sakay na sila. Madaling araw pa ito nag-umpisa si Wasser Bigupsit. Alas 4 pa siguro ito napunta dito. Shout out ulit kay Kwan, yung pasayro namin kahapon na viewers taga Lumboy, si Minard. Nag-aaral din pala yun ng MMS Cristinas Siman. Kaya namin pusit. Ganyan kadami ang basura pag biyaheng malayo may pusit. Yan o. Isang sako. Pusit yung isang sako yung may pusit. Basura. Nakalagay sa sako yung may pusit. Bawal magkalat ito sa parkingan may pusit. Oh. Sikat na ta. Tagawag dito. Oh, bitaw. Kapon. Kapon sa Tacloban. Oh, di ana oh. Nakita ni mo? Kita ni mo? Pamu kita. Asa may sulti na? Di City katao ang gindada ko. Sa? Wa matay pasayro Tacloban, di ba? Ka. Kisa may kita kop. Ha? Kisa may kita kop. Mga pasayro siguro sa liga. Aw napil ang miga day. Oo. Napil ang miga? Papel. Kinauna ito na ito ang miga. Diba nauna na ito ang miga? Ha? Malinis na ang 193 megabuksit. O ibis pa lang, nalilinis na. Maaga maglinis ang washer dito megabuksit. Palaging handa pag may dumating na filtrangko. Yan lang siya ang washer sa filtrangko dito megabuksit. Sa terminal ng Masin City, Southern Leyte. Ang pangalan niya si Ramer. Sa Sabado ang alis namin may pugsit. Pa Manila naman tayo may pugsit sa Sabado. Ng madaling araw. Magsikap na tayo may pugsit para alam na natin ang maglagay na tayo ng tubig. Yan, maraming mga baso ito may pugsit eh. Yan. Maglagay na tayo ng tubig may pugsit. Sikat na para
Kunti lang kulang sa tubig mga pusit oh. Kunti lang ang kulang. Oh. Tama lang siya. Sa maximum niya. Ayan o. Maximum niya. Ayan. Pero marami pa naman tubig doon sa kawan mga pusit. Sa galon ko marami pa tubig mga pusit. Meron panglagay dyan mga pusit. Yung langis mga pusit. Wala naman tagas yan. Ayan mga pusit. Ito mga pusit. Ayan mga pusit oh. Ganyan siya maglinis mga pusit. Manay muling ke bas ng pugsito. Dinadaw niya yan. Yan. Yan o, yung sabon dyan o. Pugsito. Yung kabila, tapos na yan may pugsit. Yan. Malinis yan. Pinasabunan talaga niya yan. Yan o. Palagi talaga yan. Kada linis niya, ganyan talaga yung ginagawa niya. Kaya di ka manghihinayang sa bigay. Pugsit ito yung pagkatapos niyan, mamapa na naman yan. Yan o, sabon o. Sabon yan. Pati yan sa windshield may pugsit. Kailangan nagutom na ako may pugsit. Kaya mo na ako may pugsit. Dong, kawan sa kurong ha? Oo. Balik ako niya. Oo. Doon ang kainan mo pusit oh. Pupunta ako sa kainan mo pusit. Okay, nagutom ako. Hindi na kaya kung pupunta pa ako ng ano. Dagat, pagka wala pang luto sila doon. Sa mga tropa ko. Ito ako sa kinakainan ko. Yan ang pusit oh.
bukas, Bernes, dito Puksit. May tabo naman dito. Yung marami naman magtitinda dito bukas mga Puksit. Yan o, yun. Yung blow na kantin mga Puksit. Yan ako kakain o. Yan o. Yan ako kakain mga Puksit. Nagutom na ako mga Puksit. Tatlong araw ang tabo ito mga Puksit. Bernes, Sabado, Linggo. Yan yung Puksit o. Hindi ka kakain yung Puksit. Doon yung pamatang dagat yung Puksit o. Doon. Ayan, marami ng luto yung Puksit. Kaon. Ayan yung Puksit o, maraming luto. Saan may sinugba niya? Sinugba na, sir. Okay lang. Namin sabaw. Na isda, baboy, baka, sinigang. Isda lang. Isda. Isda nga sabaw lang, sabaw. Sabaw na. Sabaw lang. Kaya na, nabay sudaan. Ang kanon pero sarado ha. Oo, sarang. Di mo kaharot ko dagdagan. Six for drive ni Puksit. Araw ng Huwebes. John 10, 2021 ni Puksit. Sa tayo ni Puksit. Kaya alam ko ni Puksit. Inihaw na mamoy. Pasensya na ang Muslim Puksit ito yung pasensya na ang hindi mo kaong baboy. Amigo Puksit. Nakita ko sila si Migo Balo, pati yung asawa niya, nagpadyak. Galing daw sila naligo. Yo. Madilim lang. Nagadamit. Huwag mo bahay dito. Ha? Wa man. Ba, o di noon, pisik-pisik. Pisik na ba? Ingon nga, diri kuno. Baha diri ah. Baka, ang kusuga, dagan na nga damage. Pila. Pero dito ha, mababot dito. Wa. Wa man di man kay na possible po. Alikan mo siwol. Ano, diri na nabaha mo noon. Siyempre, ang ang tubig sa taas, ano, dagat. Dagat ko pa yung dagat. Ilusted sila, Patay. dapat suba. Naon sa lang itong mga amigo dito. Nawa. Okay rami oy. Inom bagaling ito yung dako. Okay, ray. Wa po na ba? Ano? No, sige may siging bagyo, sige may pangwag lube. Halin na may 800 lube. Mo to nakapalit may. Kakoy, dahil ito. Bukas, 10 kilos. Kakoy, dahil ito nga hinatag ni Juan, ni Ma'am Rhea. Binigay nga sa akin yun, pero sa inyo ko lang ibigay yun. Damit. Kukunti na naman yun. Overall ba? Adon. Ano sa bas? Kunin mo na. Hindi pa mo to. Di ba? Ligo po ko. Mada. Ha? Ano mo? Tara. Ano ko yan? Binigay yun ni Ma'am Rhea. Overall yun, dalawa. Dalawang overall ba? Pero malaki yun. Bibili dagat. Pwede. Overall ba? Para bang jacket ba? Sa siman ba? No. Oh, pang tugnaw. Sabi ko,
Doon ka na to ibigay sa kaibigan ko sa dagat. Kaya shout out kay Ma'am Rhea. Gapon na, po sila kuha gapon. Watro reale na mga gapon. Nagminos ang isda sa Watro? pag nga sige bag. Why is that ron? Why is that? Taron? Oh. Wala, ay isda ron nung kuha. Model-dali na natungokot luloy. Nakatakulit kilid-kilid. Nasubra naman ako sa busog. Okay. Imbis kong palit ako na dyan, lumaki pa noon lalo. Kaya kunin ko sa basa. Ay, pusit, dito kami sa basa. Galing ako kumain, nakita ko sila si Migobal. Nagpadyak. Ay, kasama pala yan, aso? Sumama pala yan? Wala ba na doon eh? Sakay siya, sakay siya. Mo baktas ra. Baktas ra. Oh, Baktas ra. yan. Yung dalawang tisit dyan, yung may dami dyan, yung akin yan. Pwede na. Eh, yan lang makasya eh. Pwede Yan lang makasya dyan nilagay ko. Meron pa akong iba doon mga... Pwede na pagkatuog ba? Hindi ko na makasya. Napailayan doon nga din na magkasya ba? Bahala na wala. Sila. Balikos ako. Mato, pasunod ako dito. Salamat ka. Ah, sige. Huwag sila tayong. Ayan na. Umalis na sila. Mababait kasi yan sila sa akin, mga pusit. Mababait din yan sila sa akin. Kaya, kagaya nyo ba? Mga idol ko, mababait din. Mga pusit. Uwi na sila mga pusit. Kaya naman yung pusit, no? Pati yung kwan yung pusit. Pinupunasan yung barrier. Pinupunasan ito. Ayan, no? Punasan yan, may pusit. Lahat yan, may pusit. May punasan yan. Malinis talaga yan, may pusit. Malinis talaga yan, may pusit. Kaya, hindi ka manginayaan sa bayad. Pusit na tayong yan, si partner nakaligaw na si partner, ako hindi pa. Maliligo na ako naman ang maliligo ng pusit. Wow, baga siya nakaligo, ako nakamusal mo na ako naligo.